It's my life. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. Gising sa umaga na muna aking misyon. Dito tayo sa Parañaque. Las Piñas. May kalaro tayo. Kasit tayo. Naantay lang namin yung kasit namin. Kay Jason, ikita mo yung butong na yan. Lager din si Mami. Dapat alisin lang. O ito. Yoshi! Wala! Bayatan mo, wala eh. Hindi yan! Doon, yan! Balisan mo muna ako si Anjo. Kung muna magtabas. Eh, Kokoy.
Ako, wala naman ito. Ano ba yan? Nagis. Usapan na lang. Buka mo na sa milyo ko. Karetong pala nyo. Sa gamit eh. Sira, syempre. Hindi pa nakawa. Lamang-lamang. Pero naman dahan, walang yan. Model ka ba? Ano mo
video saan ka nandaan. Ito ko naman sa likod, may daanan sa likod eh. Daan dito. Daanan ko ito, daanan. Ano pumasok? Forward. Uy, nagis. Patay. Okay na lang. Ito lang. Ah, shit. Five four, isa. 5-4. All five. Mabawala to. Wala ka na lang, piso ko eh. Kamukha niya! Kamukha niya! Pero hindi pantay. Taas mo. Stretch mo lang yan. Balik mo lang yung ano mo lang. Ano naman yung Daddy Bear? Stretch mo lang yung ano mo para may balik ka dati. Easy!
Dalawang saan lang agad eh. Baklas alisay. Go! Be, buti nga. Oh, lamang siya. Hindi mag-follow up na. Oh, na yung ano niya. Ali! Rescue mo lang. Mabalik naman yan. Ali! Pag hindi na ibalik, pag mo na ibalik. Hindi ako nakikita dito ah. Ano lang yan? Ali! Hindi naman masakit eh. Lawat ka. Lawat ka nilo mo. Oscar 5. Ayos na lang! Ano ba talaga? Oscar 5. Ashay! Yung kurot. Lambing lang yan, lambing lang. Oo. Sila? Lambingan namin, hindi kakakaitan eh. Ano lambingan, inuot ako. Lapit na muli. Oo, mamaya. Dito naman yan. Yan! Pero mga ano ko. Ano pumasok? Bayo lang sana ulit. Ay! Sige. Oo naman, ako mo. Ayos lang, ayos lang. Sabay din yung nilupit niya, Lord. Sabi ko pa sa'yo. Ano yung muna? Saan ka pupunta, party? Well. Walang party. Parang hindi ka siya kanina po, mama. Bakit? Ganun pa rin. Hindi na makakawin sa akin. Ayos din. Wala na yung... Ay, wala na yung mukha niya. Ay, wala na Patay. Open. Ay, lumabas! Kando! Benta do! Sa baso.
Ay, 16.5. Tapos sabi ko mag-aaral tapos siya. Ay, sabi niya Kaya daw bang ko? Sayang. Yung Kobe. Sayang oh. Kahit doon, yung dalawa ron. Nasira. Sabong para yun. Mamaya na yan. Hindi pa namin. May tira na naman siya. Pagkagising nga lang, wala ka na rin. Eh, ano? Boy, sinalas ko muna. Ay, nahanap na ako. Ibig sabihin may trabaho siya ngayon? Ay, kiski yan. Break time. Break time. Ako ba? Ako ba? Oo nga, kunin ko na nga. Dali na to. Paano kaya naglalaro? Abuisit kayo. Sakit na kayo. Tapos na! Pero yung may pasa. Parang may pasa. Ma! Ay! Kayoyo! Dali na, nilalaman mo pa. Kaya na yan. Wala nang kapatid. Ano ka, 16 na. Layo pa yan. Ayan na, tapos na. Hindi na tinira eh. Sa pa, hindi kasi nakapatid. Pat. Gawin nyo. Na. Wala. Wala.